You know, 2 affordable, super easy dessert recipes ang gagawin natin ngayong araw na to. 𝑤𝑤𝑤 makapuno flan at ang ating no egg, no steam flan. Na bukod sa mura, konti ang sangkap, madaling gawin na kayang-kaya mo ngayong holidays. 그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. Ay, mas gusto ko ito kasi may ulo. Mabilisan lang to. Ayaw kitang nahihirapan eh. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel. Ito na nga, bumangon ka na dyan at tulungan mo naman ang nanay mong maghanda ng mga handa sa bagong taon. Psst! Ikaw na nakaputing t-shirt. Kilos na! Kilos na! First step, gagawa tayo ng caramel syrup na may 2 ingredients lamang. Sugar and water na may 2:1 ratio. For example, 12 tablespoon sugar, lalagyan mo ng 6 tablespoon water. Lulutuin natin yan over medium heat. And the key here guys, as in ang susi dito, dapat huwag mo siyang hahaluin habang siya ay kumukulo dahil kung hindi, maninigas yung asukal. Ayan, wala kang gagawin, aantayin mo lang yung kumulo hanggang sa magbago ng kulay at maging kulay vitamins. The deeper the color, the bitter it is. Ano daw? Ayan, another key here guys, make sure na ilagay nyo agad sa inyong pan or container yung ating caramel syrup bago pa iyan manigas. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Next, kumuha ka ng gelatin powder na color white at flavorless. 1.5 tablespoon lamang ang gagamitin natin. May matitira dyan konti kasi pag ginamit nyo yan lahat guys, magiging firm yung texture ng ating recipe and We don't like that to happen. ayan, magdadagdag ka lamang ng 1/2 cup water. Tandaan, tap water lamang ang gamitin, hindi maligamgam o hindi mainit. Next, maglalagay ka ng 1.5 cup evaporated milk. Pero kung nagtitipid kayo, pwedeng tubig lang yung gamitin nyo. Pero syempre, mas masarap kung gatas. Pwede ding fresh milk. Kondensada naman. Condensed milk. 1/2 cup condensed milk. Pwede kayo maglagay ng 1/2 teaspoon vanilla extract. But, kung wala kayo sa inyong bahay, don't worry, pwedeng wala. Madali naman tayong kausap. And last but not the least, lagyan nyo lang yan ng isang pakete or 250 ml all-purpose cream. Ayan, haluin nyo lang mabuti. Sayawan nyo lang yan. Haluin, sayawan. Ano daw? Ayan na po mga kaibigan, niluluto na natin siya over medium heat. At, paano nyo malalaman kung okay na siya guys? Tanungin nyo, sasagot yan. Joke lang po, peace. So ito na nga, malalaman nyo na okay na yan kapag kumulo na siya. Isang kulo lang, pagkatapos patayin nyo agad yung inyong lutuan and then, isalin nyo yung ating mixture sa inyong pan or container. I suggest guys, mas maganda kung aluminum pan yung gamitin nyo or yung llanera. Ayan. Pagkatapos, hintayin nyo lang yan lumamig. Wala pa yung 1 oras guys. Minuto lang yan. Siguro mga 15 minutes or wala pa. Malamig na yan. Pwede nyo ding itutok sa electric fan.
Tingnan nyo naman guys, sobrang dali lang gawin and sulit na sulit pagdating sa lasa. Mura pa. Kaya naman, gawin nyo na to guys. Tsak na mapapahanga nyo si nanay at ang buong pamilya. Wow! Ay, mas gusto ko to kasi may itlog. Diyan ko sa mami. So, tamang super easy, no egg, no steam, creamy leche flan. Wow! Next recipe ang ating 𝑤𝑤𝑤 makapuno flan. Sobrang dali lang gawin. Recipe na paborito ng marami, lalong-lalo na kapag may okasyon. Pero yung ating version for today ay mas pinadali ang proseso. Mas pina-creamy. At Wala tong itlog. So kung ayaw mo ng itlog, bagay na bagay sa ito. umpisahan natin sa paggawa ng caramel syrup. May iba't ibang paraan sa paggawa ng caramel syrup, pero ang ginawa ko ay ang wet caramel, kung saan lalagyan natin ng tubig yung sugar. Stop of the name of love. People you. So ang technique ko dyan guys, bago ko isalang sa kalan, ini-scrape ko muna yung gilid para yung mga kumapit na sugar, ma-make sure na bumaba sila dun sa liquids and lahat sila dapat basa. Ayan, so kung sinalang nyo na siya sa kalan, ang time lang na pwede nyong gawin yung pag-scrape-scrape sa gilid habang hindi pa siya kumukulo. Wag na wag nyong hahaluin kahit gigil na gigil pa kayong haluin yan. Ayan, sinabi ko nang wag hahaluin eh. Kulay vitamins. Kunin nyo na yan. Pero yung iba kasi gusto yung mamait-mait, kaya pwede nyo pang mas i-dark yung color. Siyempre, i-transfer nyo agad yan sa inyong mga lyanera o kung saan mang pan ang paggagawaan nyo guys. Huwag nyong hayaan na lumamig siya kasi titigas yan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, gumamit ako ng mga glass container, pero I suggest lyanera or aluminum pan yung gamitin nyo. Ito na nga guys. Dumako na tayo sa ating flan mixture na mas pina-creamy, mas pinabilisang proseso at walang itlog. So yung una nating ingredients ay yung pinakakomplikado sa lahat, tubig. Next ay ang gelatin powder na flavorless and white. So ang ilalagay natin guys ay 1.5 tablespoon lamang dahil gusto natin yung texture na melts in your mouth. Kung gusto nyo mas firm yung texture, ilagay nyo lahat yung 25 grams ng gulaman powder. And nga pala guys, yung tubig na gagamitin ay hindi mainit or hindi maligamgam, tap water lamang. Next ay ang 1.5 cup ng evaporated milk at kung low budget, pwedeng tubig na lang ang gamitin. And syempre, ang magpapa-𝑤𝑤𝑤 ng ating flan recipe for today ay ang Alaska Condensada 𝑤𝑤𝑤 makapuno. Ayan guys, murang-mura lamang sa halagang 47 pesos SRP. May ni mo. Next ay ang all-purpose cream. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. At maglalagay din tayo ng mga 1/2 teaspoon ng vanilla pero optional lang to guys. Tapos ito na guys, lulutuin na natin to. Ito na yung pinakaluto natin na mabilisan lamang. Haluin nyo lamang ng haluin para hindi mag-curdle yung ating mixture. Pagkatapos, pag nakita nyo kumukulo na siya, isang kulo lang, patayin nyo na agad at i-transfer nyo agad sa inyong mga container. Ayan, at gumawa din ako ng version na ginamitan ko ng Alaska Condensada Mega Sulit Pack para layer-layer yung ibang flan na gagawin ko. So, same procedure lang din yun guys. Kung gusto nyo makita kung paano ginawa, i-click nyo lang yung link na yan sa taas. And ito na nga guys, ito na yung pinaka-waiting game na gagawin ninyo. Maghintay lang kayo ng mga ilang minuto lamang para mag-set at lumamig yung ating flan. Pwede nyong itapat sa electric fan kung talagang hadaling-hadali na kayo at gusto niya ng kainin at tikman. Ayan, pwede din kayong maglagay ng iba't ibang toppings guys. Ako, naglagay ako ng tapioca pearls. Wow!
Ito na nga guys ang ating finished product. Diba guys, simpleng-simple lamang, quick and easy recipe para sa ating holidays na pwedeng-pwede nyong ipang negosyo. Once again guys, ang ating super easy 15-minute, no steam, no egg, ube-licious makapuno leche flan. Sarap. Ito na nga guys ang ating kompletong ingredients para sa ating recipe for today. At sa isang lata ng Alaska Condensada Ube-licious Makapuno, makakagawa kayo ng mga 10 to 12 llanera. Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayon, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, Wais Ka Mami Lutong May Puso.